Happy Father's Day. Salamat sa rin. Kasi kati, sabot ka niyo pare. Pagkikin sila. Waiting na eh. Nagbaro ka ng mga Kaya sir, danda ni birthday yun, di ba? Nagsuswerte ka no ko, ano, danda ni ti birthday. Mamati ati ka sa. Kan parelo ka tanong, surprise mo. Dito lang na surprise niya ang Baka no, ato nga kwarta ka pare. Ikan tumamara ka niya. or Yung balo kwarta na. Nga di ko rin na. Kita niyo lang ate Jipon, sir. Happy Father's Day po! Happy Father's Day, tatay! Tatay! Happy Father's Day po! Ate Nathan Nico! Ate Peter! At ate... Ikaw nga, hindi ka nakaharap ka. Dahil pulutan ni Sir. Thanks to you, for teaching me how to feel, showing me my emotions, letting me know what's real from what is not.